Apat na dahilan kung bakit kailangan at dapat na dapat mong iboto ang 8 Diretso. So, panahon na naman ng botohan. So, ngayong Lunes na ata yung midterm election natin sa ating senatorial candidate. So, that would be May 13. So, dahil dyan, tutulungan ko kayo para mas makapili kayo ng mga iboboto nyo ngayong Lunes. So, importante ito guys kasi ito ito yung mga leader na kailangang mamuno sa atin na mga karapat-dapat. Kaya, bibigyan ko kayo ng 4 na dahilan kung bakit kailangan nyong iboto ang 8 Diretso. Pero bago yan, shout out muna sa mga taga Malibay Boys, sina Mike Cruz at saka Kelvin Sard. Sobrang thank you sa inyo, sa support nyo. And dapat kailangan nyo at dapat tulungan nyo ako ditong ikalat ito dahil ito yung magbabago ng future ng Philippines. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo yung 8 Diretso yung pag-asa natin. Kaya makinig kayo mamaya. At hello din sa mga Hokage boys dyan sa Aloran, sa Dalisay Aloran, no? Yan sino nga yun? Sina Iloy, sina Pontoy, sina Jason, sina Barad, sina Jeffrey, sina Ronron, sina Agaw Ayan, si Randy, sino pa? Kay Shernan, hello sa inyo. Tulungan nyo akong ikalat itong video na to para makatulong tayo sa ibang tao na makapili ng maayos na iboboto ngayong election. So, without further ado, simulan na natin ang 4 na dahilan kung bakit kailangan nyong iboto ang 8 Diretso. Ika-4 na dahilan kung bakit kailangan nating iboto yung 8 Diretso. Para matigil na ang patayan. Oo guys, para matigil na ang patayan dyan sa Pilipinas. Napakatalamak ng patayan dyan sa Pilipinas. Lalo na sa mga rapist. Kaya kailangan natin silang iboto. Pakinggan nyo to. Gaya ng sabi ng isang to. Pakinggan nyo. Kung anak mo ang na-rape o napatay, dapat bang i-death penalty ang kriminal? Hindi po ako tutol na tutol ako sa death penalty dahil anti-poor po ang death penalty. Oh, kita nyo? Napaka-importante ng buhay ng mga rapist. Isipin nyo, anak na niya yan ha? Anak na niya. Ni-rape, pinatay. Tapos may malasakit pa siya sa rapist. Oh, di ba? Napakagandang ehemplo niyan. Kaya kailangan nyo siyang iboto. Guys, huwag nyo hayaan na hindi siya manalo. Kailangan natin siyang iboto. Kasi may malasakit siya sa mga rapist. Wala siya pakialam sa anak niya. O, di ba? Ay, nako. Kahit anong... Ay, nako. Ewan ko kung paano mo iisipin. Anak mo yan, ha? Pero may malasakit pa siya sa rapist. O, maganda yan. So, pangatlong dahilan kung bakit kailangan nating iboto yung 8 Diretso ay para matigil ang patayan ulit. Patayan. Oo, para matigil ang patayan ulit. Dahil nga talamak ang patayan dyan sa Pilipinas. Lalo na sa mga pusher. Kaya pakinggan nyo ang sinabi ng isang to. Yung sinabi ni General Bato na malayo pa tayo sa resolution ng war on drugs. Kawawa naman yung mahigit na 20,000 na pinatay, biktima ng EJK. Kung malayo pa tayo para masugpo ang war on drugs na ito, itong drug problem, ilang libo pa ang dapat patayin para lamang masugpo yan. Yan ba ang kinakailangan natin? Katapos sasabihin, kailangan ng death penalty. Wala pa ba tayo death penalty sa panahong ito? Thank you, Attorney Romy Mac. Teka, sasagot Bato. muna si General Bato. Doon lang kayo nakatutok. Naawa lang kayo doon sa mga nangamatay na puser. Hindi ninyo titinay kung ilan ang mga nagiging biktima nito, mga puser na ito, mga inosente mga bata, mga ni-rape, mga bata na pinatay,
nirab nito mga tao na ito, hindi nyo binibilang. Doon lang kayo nakabilang sa mga masasama na namamatay. Oh, kita nyo yun, guys? Libo-libo daw ang namamatay na mga pusher sa Pilipinas dahil kay Pangulong Duterte. Awang-awa siya, guys, sa mga pusher. O, di ba? May malasakit siya sa mga pusher. Awang-awa siya dahil namamatay sila. Kailangan nyo siyang iboto. Parang awa nyo na, guys. Parang awa nyo na. Iboto nyo siya. Kung gusto niya dumami yung pusher. At saka balik tayo sa dati. O, kaya please guys, iboto nyo siya, iboto nyo, ha? So, ikadalawang dahilan kung bakit kailangan mong iboto ang 8 diretso. Dahil matututo kang magpahalaga. Tama, matututo kang magpahalaga. Kaya panoorin nyo to. Lulubog ang barko, isa lang ang natitirang life vest. Kanino mo ibibigay? Kay Pangulong Duterte o kay dating Pangulong Arroyo? Nako, baka sa akin na lang kaya. O ano guys, naniniwala na kayo? Dahil sa taong to, matututo kang magpahalaga. Matututo kang magpahalaga para sa sarili mo. Para sa sarili mo lang. Isipin mo, pinipili siya. Bibigyan niya ng vest, ang isa kay Pangulong Duterte o ang isa para kay dating President Gloria Arroyo. Pero piniri pa rin niya yung sarili niya. Isipin mo yun, guys. Oh. Di ba? Kung may kaya ka na maibigay. Wala ka na nga doon eh. Wala ka sa choices eh. Ikaw ang may kakayahang magbigay. Pero, yung sarili mo pa rin ang ililigtas mo. O di ba? Matututo ka talaga. Matututo kang maging selfish na magpahalaga ng pangsarili mo lang. O, kaya dahil dyan, iboboto kita, sir. Iboboto kita. At saka, sasabihan ko yung pamilya ko na iboto ka rin. Kaya kayo din ng mga nanonood, iboto nyo rin siya. Ha? Kasi marami kayong matutunan sa kanya. At isa yang pagpapahalaga. Number 1 na dahilan kung bakit kailangan mong iboto ang 8 diretso. Makinig kayo guys ha, kasi ito ang pinaka-importante. Pinakamahalaga to. Ito ang pinakamalupit talaga. Kaya makinig kayo. Number 1 kung bakit kailangan mong iboto ang 8 diretso ay dahil malalaman natin kung saan makakabili ng droga. Tama. Pakinggan nyo to. Ating buong bansa, may droga sa Davao ngayon. Ngayon lang, gusto mo samahan kita eh. Makakabili tayo ng droga sa Davao eh. Oh, ganon din sa Makati. Droga? May droga ngayon sa Makati. Pwede tayo bumili ng shabu, pwede tayo bumili ng cocaine, pwede tayo bumili ng heroin. Alam ko yan eh. Oh, sabi ko sa inyo eh, pinakamalupit yan. Narinig nyo yun? Alam niya kung saan bibili ng droga. At kung ano-ano pa yung mga pinagbabawal yun na yan. Sasamahan niya pa kayo. Oh, di ba? Sure ball pa yan. Alam na alam niya. Kaya ano guys, iboboto ba natin sila? Yung 2019 election natin na ngayon, napaka-importante nito. Sila yung mga senatorial na candidates na yan. Sila yung tutulong kay President Duterte na ipatupad na mas lalong ipa-implement yung mga plano niya para sa ikabubuti ng bansa natin. Alam natin yan, naramdam natin. Kaya kailangan nating suportahan si President Duterte. At ang mga yan ay kailangan nating mag-isip ng mga magagandang tao na tutulong para maisagawa niya yung mga plano niya para sa ating lahat. Kaya sana may natutunan kayo sa mga tip na binigay ko sa inyo at sana makatulong ito sa pagpili ng mga iboboto nyo. So kung nagustuhan nyo tong video ko na to, please don't forget to like, tapos subscribe na rin kayo at i-click nyo yung notification bell para sa mga future na mga uploads dito sa channel natin. Hanggang dito na lang tayo. Bye-bye! Raindrop, drip, drop top, top smoking, no cooking the hot pot. You fucking on your bitch, yeah, that. Looking up, open the park pot.